Magandang umaga po sa inyong lahat. And Happy Jubilee sa atin. Bati naman natin ang bawat isa ng good morning at Happy Jubilee. Alam nating lahat na yung Jubilee year sa simbahan ay isang mahalagang taon. It's an important year in the church which happens now every 25 years. So, kaya tinatawag itong ordinary Jubilee year kasi nangyayari every 25 years. No? So, yun yung cycle. Nagsimula ito ng 1300 at noong sinimulan ito, every 100 years. So, 1300, ang susunod ay 1400. No? Kaya lang sabi ng simbahan, masyadong matagal. No? Kung pinanganak ka ng 1301, hindi ka makakaranas ng Jubilee year sa buhay mo. Kaya ginawa nilang 50 years, every 50 years. Kaya lang masyado pa rin matagal, kaya ngayon ginagawa natin every 25 years. So the last ordinary Jubilee year was in the year 2000. Marami naman sa atin may muwang na nung year 2000. O marami sa inyo jubilarian na sa Arso nung year 2000. Kaya wala naman siguro pa. No? Nasaan kayo nung year 2000? No? Baka may iba dyan ay elementary pa. Ako nasa theology na sa seminaryo noong 2000. And I remember very vividly when Cardinal Sin opened the Jubilee door of the Manila Cathedral on the eve of New Year 2000 of the year 2000. So that was the last Jubilee year. Siguro isa sa mga memories natin ng last Jubilee year ay yung Jubilee song ni Father Carlo Marcelo Magno, "It's the time of the great Jubilee." Yung iba kinakanta pa, "It's the time of the great Jollibee." So now, 25 years after, thanks be to God, we are here for the Jubilee of 2025. And the next ordinary Jubilee year will be in the year 2050. 25 years from now. Nasaan na po kaya tayo sa 2050? Aabutan pa kaya natin ang susunod na ordinary Jubilee year? No? By that time, I will be 72 years old. Awa ng Diyos, baka malapit nang mag-retire sa 2050. No? Sana abutin pa nating lahat ang susunod na Jubilee year. Now, that is ordinary kasi every 25 years. But the Pope can declare an extraordinary Jubilee year. Ibig sabihin po, extraordinary, it is outside the usual 25 years. Halimbawa, noong 2016, nag-declare si Pope Francis ng extraordinary Jubilee year of mercy. O baka natatma yun, medyo malapit-lapit yun. No? Extraordinary Jubilee Year of Mercy. And that is extraordinary that because it is outside the usual 25 years. At may bali-balita na after 2025, ang susunod na Jubilee will be an extraordinary Jubilee year in the year 2033. 2033. What is the significance of the year 2033? 2033 will be the 2000th anniversary of the death of Jesus. Kasi pinanganak, yung reckoning natin ng time ay sa kapanganakan niya. Pinanganak siya 1 AD. The first year. No? So 2033 will be bali-balita pa lang naman that will be an extraordinary year of redemption. Now, sa loob ng Jubilee year, ay
binibigyan ng pagkakataon ng iba't ibang sektor ng simbahan at ng lipunan para magdiwang. Parang hina-highlight yung bawat ginagawa at misyon ng iba't ibang aspeto, miyembro ng simbahan at ng lipunan. Kaya noong January, nagkaroon sa landmark Makati Chapel kung saan ako naka-assign, nagkaroon dahil doon naka-assign yung Jubilee ng Digital Communicators. So, yun yung tuon. Itong linggong ito, ang daming nagju-jubilee. Kahapon ay Jubilee of Seminarians na ginanap sa San Carlos Seminary. Ngayon, Jubilee natin ng Arcam Curia. Sa darating na Sabado, Jubilee ng athletes, ng mga manlalaro, nagaganapin naman sa Don Bosco, Makati, Don Bosco Parish in Makati. So, sunod-sunod ng mga jubilees ng iba't ibang sektor ng ating simbahan at ng ating lipunan. And so, today is our day, the day of the Jubilee of the Arcam Curia. A few weeks ago, nagkaroon na ng Jubilee ang Vatican, ang Holy See, ang Curia ng Holy See. At tayo ay ngayon malapit sa araw ng kapistahan ni Saints Peter and Paul na ipagdiriwang natin ngayong darating na linggo. I was tasked na magbigay ng reflection about synodality in the life and mission of the Arcam Curia. Kanina pinagbuhat na ako ng krus, ngayon pinagtok naman ako. Talagang pinahihirapan ako nito ng mga committee natin. But maybe this is also my way of sharing with you, my thoughts, especially as one of the servants entrusted to lead the Curia. Siguro maganda rin na ibigay ko yung ano yung pananaw, ano yung direksyon na gusto natin para sa ating Curia. Una-una, gusto ko pong simulan sa pamamagitan ng pag-unawa doon sa salitang Curia. Curia. Madalas natin ginagamit yan, Curia. At minsan, ginagamit natin yan in a very limited sense. Pag sinabi natin Curia, ayan yung mga opisina sa arsobispado. Yan ang Curia. Pero pwede rin natin gamitin yan in a broad sense, malawak na pagkakaunawa. Pag sinabi natin Curia, lahat ng naglilingkod sa mga opisina, commissions, and ministries ng simbahan, lahat Curia. Kung makikita ninyo doon sa salitang Curia, may malapit na salita sa Ingles. Malapit yung salitang cure, pagpapagaling. At malapit din sa salitang care. Kaya, halimbawa, si Saint John Marie Vianney, tinatawag siya the Cure of Ars. Hindi parang parish priest, pero sa French, curie, parang malapit sa salitang curia. Isang nagbibigay ng kalinga, care, at isang tagapagpagaling, cure. Kaya ang tungkulin natin, batay pa lang sa tawag sa atin bilang Curia, bahagi ng Curia, is really to care. We should be a caring community ng kumakalinga and cure, nagpapagaling. Hindi nananakit, hindi nagdadagdag ng sugat, nagpapagaling, cure. Sa salita pa lamang, nandiyan na yung mission natin as members of the Churches Curia of Manila. Sa canon law, next slide po. Sa canon law, dinefine yung Curia sa ganitong paraan. The diocesan Curia is composed of those institutes and persons who assist the bishop in governing the entire diocese, especially in directing pastoral action,
in providing for the administration of the diocese and in exercising judicial power. So, yan ang sabi ng canon law kung ano ang curia. Maganda yung mga bagay na sinasabi dito. Una, sinasabi dito na kailangan ng obispo ng tulong. Sinasabi dito na ang obispo hindi niya talaga kayang i-administer, paglingkuran yung buong diocese nang siya lang mag-isa. Kasi presupposed doon sa definition ng curia na may katulong ang obispo who assist the bishop in governing the entire diocese. Kaya, mga minamahal na kapatid, kayong mga laiko at ang ating mga kaparian na naglilingkod sa curia, sa mga opisina, commissions, and ministries ng ating archdiocese, tayo ay tumutulong kay Cardinal Advincula o kung sino man ang arsobispo ng Maynila sa kanyang paglilingkod sa ating diocese, sa ating local church. Noong isang araw, noong Lunes, June 23, nagtanghalian kami kasama ni Cardinal Advincula at nung patapos na yung tanghalian, binati namin siya. Sabi namin, Eminence, bukas ho, June 24, 4 years na kayo sa Manila. Kasi na-install siya sa Manila noong June 24, 2021. Medyo pandemic pa nung panahong yon. Sabi namin sa kanya, naka 4 years na po kayo. Sabi niya sa amin, oo nga no, 4 years na. Sabi niya, salamat din sa inyo. Kasi kung hindi dahil sa inyo, baka hindi ako tumagal ng 4 years. And I think the gratitude is not only to us priests, yung pasasalamat na yun extends to you. To you. Kasi palagi ko pong sinasabi sa ating mga meetings, na kami namang mga pare, in and out, darating, mag-uopisina sandali, aalis. Pero kayo ang nandyan at kayo talaga yung nagpapatakbo. So, you play a primary role in helping the Archbishop in his mission of serving the Archdiocese of Manila. And I hope that you take that as an honor and as a privilege. Parang isang malaking karangalan para sa atin na tumulong sa Arsobispo ng Maynila sa kanyang paglilingkod. Hindi lang tayo basta gumagawa ng trabaho, bilang miyembro ng Curia, tumutulong tayo, tinutulungan natin si Cardinal sa kanyang paglilingkod. Isang malaking karangalan at isang malaking privilege, pero isang malaki ring responsibilidad. Kasi kung anuman ang gagawin natin, magre-reflect kay Cardinal. Kung tayo'y maging successful, ang reflection niyan si Cardinal. Kung tayo'y pumalpak, ang reflection niyan kay Cardinal. Kasi tayo yung tumutulong sa kanya sa kanyang paglilingkod. Yan yung ating mission. Kaya nga, nung General Assembly, pinaalala ko sa atin na we are not just doing a job, we are doing a mission. And our primary mission is really to work with and to work for the Archbishop of Manila and the Archdiocese of Manila. So tinutulungan natin si Cardinal sa kanyang paglilingkod. Sa tatlong aspeto, sabi ng canon law, in directing pastoral action, in providing for the administration of the diocese, and in exercising judicial power. Yung pastoral action, nandyan po pumapasok ang mga commissions at ministries. Yung administration, nandyan naman yung mga offices. At yung judicial action, nandyan ang ating tribunal. Kaya, in a very broad sense, kapag sinabi talaga nating Arcam Curia, tayong lahat, laiko at mga paring
parang kamay, mata, bibig, tenga, paa ni Cardinal Advincula. So tayong lahat tayo ay magkakasama dito. At sabi rin sa canon law, kaya yung paglilingkod sa Curia, dahil tumutulong ka sa obispo, ang obispo ay may responsibilidad na piliing mabuti ang kanyang magiging katulong. Kaya, next slide, kaya ang principle dito is really the right people for the right places in order to have the right results. Kasi pare-pareho tayo, no? Iisa naman ang objective natin, tulungan si Cardinal Advincula sa kanyang pamumuno at paglilingkod sa Archdiocese. So in order to do that, kailangan piliin natin yung mga tamang tao, ilagay natin sa tamang lugar, kung ano yung kanilang talento, kung ano yung kanilang galing, yung capacities and abilities, ilagay natin sila doon para magkaroon ng tamang mga resulta. Kasi kapag nilagay mo yung maling tao sa maling lugar, it will not produce the right result. Maglagay ka ng isang magaling magluto at gawin mong driver, it will not produce a good result. Maglagay ka ng isang magaling sa arts na hindi masyadong magaling when it comes to math. Tapos ilagay mo sa accounting, it will not produce the right results. So kaya ang bahagi ng leadership is really to be able to determine yung gifts ng bawat isa. Ano ba yung regalo ng bawat isa? Ano ba yung maibibigay ng bawat isa? At yun, ilagay natin siya kung saan siya magbo-bloom. Kaya nga, di ba may kasabihan, you are bloom where you are planted. We will plant you to where we are sure that you will bloom. Kaya yun din ang mabigat na trabaho ng HR. Ang HR, tingnan niya, ano ba ang capacity ng taong ito? Ano bang skill na maibibigay sa Archdiocese? At ilagay natin siya doon. Doon siya magbubuo. Kasi minsan, pag nilagay natin sa maling lugar, hindi niya na ipapakita yung kanyang potentials. Kung halimbawa sabihin natin, kasi wala na tayo mapaglagyan, sige, dyan na lang. Hindi yan magbo-bloom. So, hanapin natin saan natin ilalagay the right people for the right places in order to have the right results. So, yan po yung salitang Curia. Now, another word na ginamit dun sa the topic na binigay sa akin ay synodality. Ito namang synodality, ilang taon nang pinapaulit-ulit sa simbahan. At alam natin na yung salitang synod, kung saan nanggaling yung salitang synodality, came from a Greek word na may dalawang salita, syn and hodos. Syn meaning same, together, kaya nga merong salitang synonym, o kaya merong katulad na similar. Syn is same, pareho. Hodos ay way, daan. Kaya yung literal meaning ng synod or synodality is together along the way. Magkasama sa iisang daan. Ibig sabihin, magkalakbay. Co-pilgrims, co-journeyer. You are along the same way. Now, in the 14th century, medyo nabago yung ibig sabihin ng synod. Kapag sinabing synod, naging ang ibig sabihin ng meeting, pagtitipon, assembly, coming together. So yan yung ibig sabihin ng synod from the 14th century. Kaya halimbawa, magpapatawag ng meeting, instead na gamitin mo yung meeting, pwede mong sabihin na synod. Kasi yan din yung pagkakaunawa ng synod. So kunyari, sasabihin ng supervisor, okay, at 2 o'clock we will have a synod. Ibig sabihin, meeting, pagtitipon. Halimbawa, sa conference room, lagyan nyo doon ng marker. Sasabihin nyo doon,
Synod of the Chancery at 2 p.m. No? Ibig sabihin, meeting. No? Pero sa lingwahe ng simbahan, yung synod ay ginamit din para magtumukoy sa pagtitipon ng mga obispo. The Synod of Bishops. Pagtitipon ng mga obispo. Yung Synod of Bishops ay binuo ni Pope Paul VI. Pope Paul VI, after the Second Vatican Council noong 1962 to 1965, yung nagkaroon ng mga pagbabago sa pananaw, sa theology ng simbahan, hindi naman kasi lahat natapos noong Vatican II. Kaya sabi ni Pope Paul VI, magkakaroon ng continuing discernment, study, about the points that were raised during the Second Vatican Council, at ito'y gagawin sa Synod of Bishops na nangyayari noon every 3 years. Kaya pagtitipon ito ng mga obispo, yung Synod of Bishops. At yung nasa picture, yan ang itsura ng Synod of Bishops. Sa Synod of Bishops, nakaupo sila sa merong lugar sa Vatican na ang tawag ay Synod Hall. Yan yung Synod Hall. At sa Synod Hall, ganyan ang itsura, para sila nasa auditorium. Nandun sa baba, pinakagitna ang Pope, tapos yung mga obispo ay nakaupo sa parang auditorium. Pero hindi yan basta kanya-kanyang upo. Halimbawa, kanina pumasok kayo, pero may mga naka-assign na upo, pero kanya-kanya pa rin ng upo. Sa Synod Hall, may hierarchy ang mga upuan. Ang pinakamalapit sa Pope, yung first pew, ang mga nakaupo doon ay mga kardinal. Pero hindi lang basta yung mga kardinal. Ang pinakamalapit sa Pope ay yung mga cardinal bishops. Kasi yung mga cardinal, meron din 3 level. Cardinal bishops, cardinal priests, cardinal deacons. Si Cardinal Tagle ay cardinal bishop. Kaya palagi yang nasa first pew. Karaniwan, yung mga may matataas na posisyon sa Vatican, sa Holy See, sila yung cardinal bishops, so sa pinakaharapan. Pagkatapos nila, cardinal priests. Pagkatapos nila, cardinal deacons. Pagkatapos nila, archbishops. Pagkatapos nila, bishops. Pagkatapos nila, mga pare. Pagkatapos ng mga pare, mga madre. Pagkatapos ng mga madre, mga religious, yung mga lay religious, and then the lay people. So may hierarchy yung upuan. Pero hindi lang basta-basta rin, sige, puro cardinal bishops dito, hindi pa rin yon. Sa bawat grupo, uupo rin sila by seniority. So ang unang upuan sa pinakamatandang cardinal bishops hanggang pabata ng pabata na na-appoint bilang cardinal bishop. Kaya before the conclave, may mga pictures si Cardinal Tagle at si Cardinal Prevost, na ngayon ay Pope Leo, na palaging magkatabi. Kasi si Cardinal Tagle at si Cardinal Prevost, ang dalawa sa pinakahuling naging cardinal bishops. Kaya palagi silang nandoon sa harapan, pero sa may bandang dulo, kasi sila yung pinakabata among the cardinal bishops. Ganun din sa mga iba, yung cardinal priests, si Cardinal Advincula, si Cardinal Ambo, ay cardinal priests. Pero hindi rin basta halo-halo yan. By seniority yan kung kailan ka naging kardinal. So talagang nakanyan. Yung mga archbishops, ganun din, by seniority. So kitang-kita natin yung hierarchy sa pagkakaupo pa lang nila sa Synod Hall. Pero alam nyo, nung Synod on Synodality, binago yung seating arrangement. Hindi ginawa sa Synod Hall. Ginawa sa Paul VI Hall at ganito yung itsura nila. They were seated in round tables. At sa bawat table, ay magkakahalo. May obispo, may kardinal, may obispo, may madre, may laiko. Even in the table of the Pope. So parang nawala bigla yung hierarchy sa pagkakaupo pa lang. Magkakasama. And this, I would say, would be the best way of explaining ano ba yung synodality sa seating arrangement. Halimbawa,
may kainan, mamaya may kainan tayo. I'm sure merong isang table yan na naka-reserve para sa mga pare. Palagi naman tayong ganyan. O yan, kina Father yan. O, palaging pag-uupo, o dyan sa unahan, sina Father yan. Yung synodality, bagamat hindi natin gini-give up yung hierarchy, pero pinapakita rin sa atin yung equality by virtue of our baptism. Kaya para sa akin, yan ang perfect image kung ano yung synodality. Hindi na yung hierarchy lang, kundi tayo yung magkakasama. Kinukwento nga ni Cardinal Advincula, sa table nila, sa synodality, so magkaka-table sila, sabi kailangan mag-elect ng parang groupings eh. Kailangan merong parang leader, facilitator of the group, merong secretary, at merong reporter. So nag-e-elect sila sa grupo. Sabi niya, na-elect ako na secretary. Si Cardinal Advincula, secretary. Kaya habang nagdi-discuss siya, sulat siya ng sulat. Sabi na, naisip ko nga, sa Manila, may mga secretary ako. Dito, sa synodality, ako ang secretary. Kasi ganun yung konsepto ng synodality. We are walking together. Kapag sinabi mo magkakasamang naglalakbay, walang nauuna, walang nahuhuli, walang naiiwan. Sama-sama. No? The concept of synodality. Now, sa synodality, merong tatlong mahalagang salitang ginamit. No? Actually, ito yung tema ng synodality. The words communion, participation, and mission. Communion, participation, and mission. Konektado yung tatlong yan. No? Communion, participation, and mission. Alam nyo, very theological ng mga salitang yan. Pero sa simpleng pagpapahayag, no? Next slide, pwede natin sabihin na communion is to belong. Maging bahagi ka. Maging bahagi. Participation is to be involved. Yung bang may partisipasyon. No? Meron kang pakikibahagi. And mission is to be sent. To be sent. Pag sinabi natin communion sa theology, pag sinabi kasi natin ngayon na communion, madalas ang una nating naiisip, ano ba naiisip nyo pag narinig yung salitang communion? Yung misa, tatanggap ng communion. Tama naman na yun ang ating maisip kasi pagtanggap natin ng komunyon, si Jesus, nagiging bahagi natin, tayo nagiging bahagi ng katawan ni Jesus. We are united. Kaya communion, nandyan yung salitang unity. Unity. Nagkakaisa. So communion, if there is communion, then everyone feels that he or she belongs. Kabahagi. Meron kang lugar. Communion. Participation ay meron kang involvement. To be involved. Ibig sabihin, meron kang partisipasyon, meron kang ginagampanan, meron kang role. And mission, sinusugo ka. Now, these three are connected. Communion, next slide, no? Communion ensures participation. Kapag merong pagkakaisa, tiyak merong involvement. Kaya, the key to participation is to belong. Kung gusto mong mag-participate yan, iparamdam mo na kasama siya. Kasi kung hindi niya mararamdaman na kasama ako, hindi yan magpa-participate. Hindi mo aasahan na magbigay yan ng kanyang contribution, hindi mo aasahan na magtatrabaho yan, hindi mo aasahan na magbibigay yan ng kanyang participation, kung hindi niya mararamdaman na kabahagi siya nito. Kaya ilang beses nating naririnig sa bawat isa, bakit ako gagawa dyan? Hindi naman nila ako sinasama. So if we have no communion, there will be no participation. Anong solusyon para magkaroon ng active participation? Para ma-involve lahat? O di, iparamdam mo na kasama. Make everyone feel they belong, they have a place, hindi outcast. Kasama kayo dito. At pag sinabi, naramdaman ng bawat isa, ay, kasama ako dyan eh. Kaya kailangan makibahagi ako, mag-participate ako. So communion
ensures participation. Without participation, people will not participate. Halimbawa sa konteksto natin sa Curia, kapag merong activity, kapag merong project, minsan merong committee na binubuo para magplano. Pero minsan, yung mga ideya, nandun lang sa committee na yon. Hindi sineshare sa lahat. Mabibigla, gagawin pala natin yan. Ito pala yung schedule. Ito pala yung mangyayari. So, kasi we try to keep it to a very small group. Kami lang ang may alam. Hindi ninyo alam. Pag nangyari yan, you will not expect participation. Involve, make everyone feel you are part of this. And you will appreciate their participation. I hope I am making sense. No? I am making sense. Kasi yan yung connection ng communion at participation. Kung gusto mong mag-participate, paramdam mo na bahagi siya, involved siya. I have a place, kasama ka namin. Pag naramdaman na kasama, for sure, they will participate. Now, communion and participation lead to mission. Kapag meron ng communion, participation, hindi lang mananatili doon sa grupo nila. Magbubukas yan para sa iba. So, communion and participation, kasi mararamdaman nila na hindi lang dapat tayo-tayo. Dapat ibukas natin ito sa iba. Now, let me illustrate what I mean through an experience. Noong 2015, na-assign ako bilang rector dito sa Manila Cathedral. After 11 years of being a priest, noong 2015, 11 years na akong pare, at yung unang 11 years ng aking pagkapare, nandun ako nakatira sa residensya. Na-ordain ako ng 2004. Magkasama kami ni Monsignor Rolly sa Singalong, sa St. Anthony. Ako yung deacon, si Monsignor Rolly yung aming parish priest, at siya yung treasurer ng Archdiocese. Kaya araw-araw pumapasok yan. Pumapasok yan ng Arzo. Tapos uuwi yan mga tanghalian. Kaya kami ni Father Alex Tomas, siya yung assistant parish priest, kapag bago maaagahan namin yung tanghalian namin, kakain kami dalawa ng mas maaga para pag uwi ni Monsignor Rolly, tapos na kami, hindi na kami magkakasabay. Kasi takot kami dyan. takot kami dyan. Kaya, so after I was ordained, dilipat ako sa residensya para maging secretary ni Cardinal Rosales. Sabi sa akin ni Cardinal Rosales, mga 2 taon kang magiging secretary, tapos i-assign ka na sa parish para maranasan mo naman yung parish life. Kaya lang, after 2 years, hindi ako na-assign sa parish. Nagpatuloy pa rin ako. At nung 2010, sabi niya sa akin, hintayin mo na akong mag-retire. Sa susunod na archbishop ka na lang, magsabi na ma-assign ka sa parish. Sabi ko, opo, I will obey. Nag-retire siya ng 2011. Dumating si Cardinal Tagle, then Archbishop of Imus, Archbishop Tagle, at sabi niya sa akin, pwede bang tulungan mo lang ako sa transition? So sabi ko, sige po, tutulungan ko kayo sa transition. Yung transition na yun, tumagal ng 8 taon. Hanggang 2020, nung pumunta na siya sa Vatican. Nakaalis na siya, naiwan pa akong secretary. So noong 2015, nagkaroon ng reshuffle sa Archdiocese. Si Cardinal Tagle na yung Archbishop. At sabi niya, kinakausap niya talaga yung bawat pare. Si Cardinal Tagle, very consultative. Isa-isa, sa tingin mong maganda kang ma-assign, saan mo makikita yung talagang full potential mo, isa-isa. Pero hindi ako kinakausap. Kasi magkasama kami sa bahay. Until one day, tinanong niya ako. Sabi niya, Reggie, sa tingin mo, ano kaya yung magandang assignment para sa'yo? Sabi ko, Eminence, 11 years na ho akong secretary ngayon. Hindi naman po sa ayaw ko nang mag-serve sa inyo, sabi ko. But I think it's time for me to move to another ministry. Baka pwede na ho akong ma-assign sa isang parish. Kasi hindi pa ho ako na-assign sa parish. Sabi ko, marami na ho mas batang pari na pwedeng mag-secretary sa inyo.
Sabi niya sa akin, of course, sabi niya, of course. Napakaganda nung intention mo at hindi naman yan ipagkakait sa'yo ng simbahan. So pinanghawakan ko yung salitang yun. Sabi ko, naku, magiging parish priest na ako. Kasi 11 years na akong pari. Sa totoo lang, bihirang-bihira akong makapagbinyag. Nagmimisa lang ako in public, yung maraming tao kapag linggo. Kasi pumupunta ako sa Paco, kay Monsignor Rolly din. No? Doon ako nagmimisa pag linggo. The rest of the week, nagko-celebrate lang ako kay Cardinal o mimisahan ko yung mga madre sa residensya. Yun lang ang aking crowd. Tapos, 11 years na akong pare, iilan pa lang yung sa 11 years ko naging pare, 10 lang yung naikasal ko. Sa katunayan, yung unang-unang beses ako nakapagkasal, 5 taon na akong pare. Yung lisensya ko, na kinuha ko ng ordination ko, nag-e-expire ng 3 years, nag-expire ng hindi ko man lang nagamit. Kaya nung unang-una akong nagkasal, talagang kabadong-kabado ako. Biro, 5 years na akong pare. Yung ibang pare, talagang sanay na sanay ng magkasal. First time ko magkakasal, kinakabahan ako. Kaya bago ako magkasal, nilapitan ko yung ikakasal ko. Sabi ko, kinakabahan ba kayo? Sabi nila, opo, Father eh. Sabi ko, ako rin kinakabahan. Tapos tinanong ko sila, first time nyo? Sabi, oo naman, Father. Sabi ko, ako rin, first time ko. No? So, gano'n. No? So, sabi ko, time na para hindi ko naintindihan yung masses funds na yan. Hindi ko alam yung sa mga accounting manual na wala akong kaalam-alam dyan. Kaya sabi ko kay Cardinal, okay, sige po, bigyan nyo na ako ng parokya. At meron na akong gustong parokya. May tinatarget na akong parokya. Pag nadadaan kami ni Cardinal Tagle doon sa parokyang yon, sinasabi ko sa kanya, Eminence, ito hong parokyang to, pwede to sa first-time parish priest. Nagpaparinig na ako na gusto ko yan. No, gusto ko yan. Kaya nung nagbibigayan na ng assignments, hinihintay ko yung sa akin. Kaya lang wala pa rin siyang binibigay sa akin. Hanggang isang umaga, hindi ko makakalimutan, April 29, 2015. April 29. Pagkatapos naming mag-breakfast, familiar naman kayo sa residensya. Pagkatapos naming mag-breakfast, usually sasamahan ko siya papunta sa may kwarto, sa may opisina niya para kunin ko na yung mga folders ng mga papel na kailangan kong trabahuhin. So naglalakad kami papunta sa kanyang kwarto, dining room, sala, yung kwarto ni Cardinal, opisina. Pagdating namin sa sala, tumigil si Cardinal. Humarap sa akin. Ako nakaharap sa kanya. Kung familiar kayo sa sala ng residensya, so overlooking ako ng katedral. Nakatingin ako doon sa veranda ng katedral. Sabi niya sa akin, Reggie, yung assignment mo nga pala. Ako, kinabahan na ako. Ito na, sabi ko. Sabi niya sa akin, okay lang ba na magstay ka pa bilang sekretary? Siyempre, hindi okay. Pero dahil kailangan kong sumunod, sabi ko sa kanya, okay naman po, Eminence. Pero palagi ko nakita niya na naging malungkot yung mukha ko. Kaya sabi niya, huwag kang malungkot. Bibigyan ka namin ng simbahan. Na hindi ka agad nag-register sa akin na hindi parish yung sinabi niya. Sabi niya, simbahan. Sabi ko po, anong simbahan? Sabi niya, yun. Sabi ko, ano pong yun? Yun. Sabi ko, katedral? Sabi niya, oo. Okay lang ba sa'yo? Siyempre, hindi okay. Una, hindi parokya ang katedral. Pangalawa, dati ang katedral ina-assign sa mga parang katedral. Yung mga pang-museum na. Kasi para siyang matandang building na. So sabi ko, ba't ako doon iha? Sabi ko, opo, okay po. Sabi niya, kaya kita i-assign doon para malapit ka lang dito sa residensya. Pwede ka pang dito ka na tumira, at pag may kailangan doon, may schedule ka doon, if you are needed there, sabi niya, then you may just go there, malapit lang. Sabi ko sa kanya, Eminence, can I just stay there?
and go here when you need me. Sabi niya, oh sige, sige, okay na yan. Sabi niya gano'n. So, yun yung dahilan bakit ako napunta dito. Ba't ako napunta dito? Pakonsuelo sa akin. Dahil first time ko, tas cathedral pa yung binigay sa akin, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Kaya may kinonsulta akong ilang pari kung paano bang mag-manage ng isang parokya, ng isang simbahan. May nakausap akong isang matandang pare, Monsignor. No? Sabi ko, Monsignor, ano ba bang advice na maibibigay niyo sa akin sa first time ko? Hindi ko alam yung gagawin ko. I was expecting him to teach me points on administration, on management, on finances. Yun ang gusto kong marinig sa kanya. Pero sabi niya sa akin, ako simple lang, Reggie. Simple lang ang management, leadership style natin. Pagdating mo sa katedral, huwag kang magpapalit ng kahit ano. Do not move, and kahit isang santo, huwag mong galawin. Kahit yung mga tao, huwag mong galawin. Sabi, the first thing that you do is to establish relationships. Make friends. Kaibiganin mo sila, kilalanin mo sila, at hayaan mong makilala ka nila. Now, pag naramdaman mo na magkapalagayan na kayo ng loob, may relationship na, then that's the time to initiate changes. Sabi niya kasi kapag hindi kayo magkakilala, tas ang dami mo kagad binago, naku, you're just courting conflicts. Mag-aaway lang kayo, sasabihin ng mga tao, to, kadadating-dating lang kung ano-ano na ginawa, ano na pinalitan. Aalis din naman to, tayo naman may iwan dito. Pero pag magkakaibigan na kayo, pag meron kang inintroduce na pagbabago, dahil kaibigan ka nila, susuportahan ka. Kasi magkaibigan kayo eh. Kahit na ayaw nila yan, pero dahil magkaibigan tayo, susuportahan kita. At kapag merong mga kukontra sa'yo, sila pa ang magtatanggol sa'yo. Sasabihin nila sa iba, o sumama na kayo, sumama na kayo. Maganda naman tong programang to, maganda naman tong pagbabagong to. So, communion, kaibiganin mo, participation, susuportahan ka nila. And mission, iimbitahan yung iba. Sabi ko, sumuporta na tayo kay Father. So yan yung ibig natin sabihin by communion, participation, and mission. That is why, kung maalala po ninyo noong General Assembly, sabi ko, let us move from bureaucracy to relationships. Let us value relationships. Buuin natin yung ugnayan natin sa ating kanya-kanyang opisina at sa bawat opisina, sa bawat isa. So within and without, sa loob at sa labas, buuin natin yung ugnayan natin. We can only work together, we can only make the bureaucracy work if there is a solid foundation of relationships. Without a solid relationship among us, ay hindi mag-work ang bureaucracy. It will be to the disadvantage of the people of God. Yung bureaucracy will only work if there is a solid foundation underneath. Kaya palagi kong ine-emphasize, ayusin natin yung ugnayan natin. Mahirap magtrabaho, pero mas mahirap magtrabaho kung magkakaaway tayo. Mahirap magtrabaho, pero mas mahirap magtrabaho kung hindi tayo nagkapansinan. Mahirap magtrabaho, pero mas mahirap magtrabaho kapag mayroong competition among us. Let us work on our relationships. Work will be very easy. And we are not just talking of any relationship. It is really a solid relationship with one another. Pag pinag-usapan yung solid relationships, kasi ngayon yung relationships natin, especially because of social media, our relationship have become very, very superficial. Parang ang babaw, very fluid. Ang bilis mabuo, ang bilis ding maglaho. Ganyan na yung relationships ngayon eh. Tingnan niyo yung mga kabataan, sana wala na among you. Sana sa mga kabataan na lang. Yung bang nagkakilala lang ngayon, tapos magdamag na magka-chat, magka-video call, bukas sasabihin nila, parang I love him na. In a matter of 24 hours, they can say, mahal ko na. Sana wala nang ganun sa inyo, matatanda na tayo.
wag na tayong gumanyan-ganyan. No? Pero yung mga 40 and above na wala pang asawa, sige, okay lang. No? Ganyan, no? Ang bilis mabuo. No? In a matter of weeks, 1 week, talagang todo chat, todo video call, todo pag-uusap. Tapos after 1 week, yung isa naglaho. Hindi na sumagot. Hindi na nagpakita. Hindi nag-send ng message. Ang tawag natin ngayon dyan ay, alam na alam nyo, no? Maraming na-ghost dito. Ghosting. Parang multo. Nakita, tapos nawala. Ayan, ganyan ang relationships natin ngayon. Pabago-bago, very unstable, very fluid, very indecisive. Parang hindi matibay. Sabi nga nila, sabi ng isang sociologist, fluid relationships, very fluid. At alam nyo, sa totoo lang, may katotohanan to. Nung nandito ako sa Manila Cathedral, sabi siguro sa akin ng Diyos, reklamo ka ng reklamo na hindi ka nakakapagkasal, o sige, sa Manila Cathedral, wala ka ibang gagawin kundi magkasal. Alam nyo ba na dito sa Manila Cathedral, sa loob ng isang taon, baka narita niyo mo si Rolly, sa loob ng isang taon, merong more or less 400 weddings. 400. Ang top 5 wedding churches in the Archdiocese of Manila, number 1, San Agustin. Mas matindi yan. Mga nasa 400 plus yan sa isang taon. 450 plus sa isang taon. Number 2, Manila Cathedral. Number 3, Forbes. Number 4, at that time, ay San Sebastian. At number 5, Santuario de San Jose sa Green Hills. Sa 5 wedding churches, 4 ang nasa religious. Manila Cathedral lang ang nasa diocesan. So 400, at nung panahon namin, mga 400 weddings in a year. At dun sa 400 na yon, 90 weddings happen only in 1 month. Hulaan nyo kung anong buwan. Anong buwan? December. Hindi na uso yung June bride. December. Diyan sa December, nagsisiksikan lahat ng gustong magpakasal. From December 1 to 30. Ibawas yun na yung December 8 dahil piyes ng katedral. December 24, 25 dahil Pasko. December 31, wala na rin kasal. So minus 4 days. Nagsisiksikan ang lahat ng kasal doon sa mga araw na yon. At kung kailan papalapit yung Pasko, doon nila mas gusto. Kaya dito sa katedral, kapag yung simbang gabi, yan, mga 6 hanggang 7 kasal na magkakasunod. From 8:30 in the morning to 6 o'clock may kasal. At yung mga gustong magpakasal ng December na malapit sa Pasko dito sa katedral, para ka makapagpa-reserve 2 years in advance. Kung gusto mo makakuha ng magandang slot, 2 years pa. Bago yung kasal mo, magpa-reserve ka na. Kaya kung gusto nyo magpakasal dito ng December, ngayon pa lang magpa-reserve na kayo. Kahit wala pang boyfriend o girlfriend, to follow na lang. At least may date na. Kasi mahirap. Pag meron lang nag-back out, ayun, swerte ka, may matitirang slot. Pero talagang 2 years, 2 years. So nung nandito ako, lalo na pag panahon ng simbang gabi, puyat na puyat ka na sa simbang gabi, tapos may mga kasal pa. Minsan pag nagkakasal ako, pinapanood ko na lang yung kinakasal, tinitingnan ko sila. Minsan pag tinitingnan ko, sasabihin ko, parang lugi tong lalaking to no? So, nililibang ko na lang ba yung sarili ko? Pero nakakatawa kasi pag tinitingnan mo sila, habang kinakasal, dito sila nakaupo. Pag nagkadikit yung mga braso, naku, parang nakukuryente. Pag nagkadikit sila, parang kinikilig. Ang sweet-sweet. Tapos pag magkakatinginan pa yan, pag nagkatinginan, naku, parang may mga bituin. Ang sweet.
Pag nakikita ko silang gano'n, na talaga natutuwa ako. Pero sa isip-isip ko, sinasabi ko, sige lang. Sige lang. Kasi hindi magtatagal yan. Darating ang araw, pag nagkadikit kayo ng braso, sasabihin nyo, ba't ka ba dikit ng dikit? O kaya pag nagkatinginan kayo, sasabihin nyo, oh, ano tinitingin-tingin mo? O, di ba? Nagbabago nagbabago. Ganyan yung relationships. Sa interview, no, canonical interview, tinatanong din namin, paano kayong nagkakilala? Yan. Maganda sa interview, marami ka nalalaman. Minsan tanongin mo, paano kayo nagkakilala? Minsan marami rin akong natanong dito na pag tinanong ko, paano kayo nagkakilala? Ngingiti lang. Hindi sumasagot, ngingiti. Sabi ko, huwag mo akong ngitian. Sagutin mo ako, paano kayo nagkakilala? Tapos pabulong na sasabihin, Father, sa app po. Ano? Sa app. Dating app. So nagkakilala pala sila sa dating app. Minsan tatanungin pa ako, Father, alam niyo yun? Siyempre hindi. Tuturuan pa ako, Father, ganito, may swipe left, swipe right, swipe. Alam niyo yun? Alam nyo So, gano'n. No? So, sasabihin ko naman, alam nyo, wala namang problema kung sa app kayo nagkakilala. No problem. If you are really meant for each other, God will may use any means for you to meet each other, kahit pa through a dating app. Kung talagang para kayo sa isa't isa. But I will make a follow-up question. Ang follow-up question ay, after meeting online, paano niyo sinustain yung relationship ninyo? At nagugulat po ako na maraming nagsasabi rin na nagsustain ng relationship online pa din. Virtual pa din. Minsan tinanong ako, sabi niya, ilang taon na kayo mag-boyfriend at mag-girlfriend? 5 years po. Sa 5 years na yan, kung pagsasama-samahin mo yung araw na physically together, magkasama kayo talaga physically, mga gaano katagal. Sabi niya, Father, sa 5 years, siguro pagsasama-samahin, mga 3 months. 3 months of the 5 years. 3 months physically together, the rest, virtual. And then, magpapakasal. Minsan, hindi ko alam kung makaluma lang ako, o hindi ko maisip kung how were you able to decide that I will live with this person for the rest of my life na virtual lang yung pagkakakilala. So ganyan. Minsan nga yung nagsabi na philosopher, sociologist na ang relationship natin ay fluid. 1999 pa niya sinabi yun. Sabi nung iba, ngayon daw liquid na. Mas malala, hindi na fluid, liquid na yung relationships ng mga tao ngayon. Parang hangin na lang, hangin. But we cannot survive with the liquid nor with the gaseous relationships. We can only survive if we have solid relationships. So magandang tanungin, ano kayang state of matter ang relationship sa Arzobispado, sa Curia? Sa ating mga opisina, solid, liquid, o gas? Yung relationship natin among each other, inter-office, inter-ministry, solid, liquid, or gas? Our relationship in our families, yung mag-asawa, kamusta yung relationship nyo? Naku, kung gaseous na yung relationship nyo, delikado yan. Yung gas, pag pumasok sa tiyan yan, masakit. Pag lumabas yung gas na yan, naku, hindi makakaya-aya na amoy. You know? So, and even our relationship with God, is it solid, liquid, or gaseous? If we want our curia to work, umandar, we have to have a solid relationship with God and with one another. Another invitation based on synod and synodality is to move from maintenance mode to missionary mode. Kasi yung simbahan,
for mission talaga, no, for mission. Kaya yung communion and participation are geared towards mission. And we cannot do mission if we are just in the maintenance mode. Ano yung maintenance mode? Yung hayaan na lang natin na ganyan, pare-pareho. Yung bang tumatakbo yung gulong, pero hindi umaandar. Umiikot yung gulong, pero nandun pa rin sa sarili. Parang yung stationary bike. Ikot ng ikot, ikot ng ikot, pero wala namang kinatutunguhan. Maintenance lang. Kung meron sa inyo na umiinom ng maintenance medicines, ang ginagawa lang yan, i-maintain na hindi lumala yung karamdaman. Hindi naman pinagagaling. So, ang objective natin is not just to maintain the status quo, hanggang dito na lang tayo, but to move, mission. Kaya, bahagi nito yung ating pagiging mission-oriented. Kaya, kaming mga bagong officials sa Curia, nakaka-4 na buwan pa lang kami. Na-appoint kami noong February. Nakaka-4 months pa lang kami ngayong June. And we are really working on, ang objective is the maintenance muna. Ayusin muna natin yung bahay natin, ayusin muna natin yung loob. Kasi pag maayos na yan, mapapatakbo na natin. And that is the objective, no? Not just the maintenance mode, hindi lang yung tayo-tayo, yung opisina ko, yung commission ko, yung ministry ko, pero lahat tayo dapat umusad. And this will be a challenge. This will be a challenge really for everyone, no? To move from maintenance to missionary. Sa prosesong ito, may mga talagang matcha-challenge. Yung bang dati okay na to, pero ngayon hindi na yun okay na. Dati pwede nang ganito yung standard natin sa trabaho, pero ngayon hindi, kailangan meron tayong targets, meron tayong deadlines, merong follow-ups, no? Kasi we want to move to a missionary mode. So yan yung objective natin. And part of missionary mode is being efficient and effective and responsive. So nabanggit ko na rin to ng General Assembly natin na sometimes because we are just in the maintenance mode, we are no longer efficient and responsive. Kasi nagbabago yung mga pangangailangan, pero tayo hindi nagbabago. Nagbabago yung demands, pero yung sistema at proseso natin hindi nagbabago. So hindi nag-aabot. If we will move out from being from maintenance mode to missionary mode, then we have to be more responsive. Ano ba yung pangangailangan ngayon? At doon tayo tutugon. Kaya yung mga tanong ko noong General Assembly, kung pwede nating padaliin yung mga proseso, bakit natin pahihirapan? Kung pwedeng pasimplihin, bakit natin gagawing komplikado? Kung pwedeng pabilisin, bakit natin patatagalin? So, these things make us effective and efficient and responsive to the needs of the times. And this is being missionary. Mission also means enlarging our tent. Palawakin yung ating pananaw. Palawakin yung ating tent. Ibig sabihin, to reach out to more people, not to be exclusive, but to be inclusive, to welcome and not reject, to be open to all different mindsets, different perspectives, different cultures, not to be rigid, but to welcome differences. Alam niyo, after 4 months, I have realized how unique, how colorful life in the Curia is. Minsan iniisip ko, bakit ba ako sumagot ng oo? Masaya na yung buhay ko sa Landmark at sa SM sa Makati. Masaya na ako dun from being Manila boy, ngayon Makati boy. Tapos binabalik na naman ako sa Manila para magtrabaho. But I really admire the uniqueness of each one. Iba't iba. May mga nakakausap ako among you, na kapag kinausap ko, direct. Tanungin mo, diretso yung sagot.
Madaling kausap. No? Tanong, sagot. Tapos ang usapan. Meron namang pag tinanong mo, nako, sisimulan pa sa panahon ni Cardinal Sin ang sagot. No? Ang tagal ng history bago marating yung sagot. Minsan ang sagot lang naman, oo o hindi. No? Pero ang dami pang background. Maganda rin naman. Iba't iba yung pakikipag-usap. Yung iba, mabilis kumilos. Yung iba, kailangan mo nang iproseso ng mabuti bago makagawa. Iba't iba. So, we are not the same. Kahit na minsan magkakasama tayo sa isang opisina, yung katabi mong lamesa, iba. And we welcome differences. Hindi tayo naghahanap ng pare-parehong isip, pare-parehong pananaw, pare-parehong pamamaraan. Kaya kahit na magkakaiba, mas maganda. I think that makes our life very colorful. Kasi iba ka at iba ako, then we can complement each other. Kung pare-pareho tayo, boring. Kung pare-pareho tayo mag-isip, pare-pareho tayong kumilos, pare-pareho tayo ng itsura, naku, boring. So, we should welcome differences and the uniqueness of each one to widen our perspectives. I have to be very honest. One very ticklish issue now ay parang nagkakaroon tayo ng cluster groupings, synod, no? For age. Ayan, matatanda, mga bata. At nagkakaroon ng divide. Kami, mga bata kami. Kami matatanda kami matatagal dito. Kayo, mga bago lang. Kami, mga bago dito, mas masipag kami kaysa sa matatanda. Nagkakaroon ng divide. But there's really no problem. Kasi lahat naman tatanda. At lahat naman nagsimula sa pagkabata. There was a time na yung matatanda, sila yung bata. At ganyan din yung sinasabi ng matatanda sa kanila. Yung mga batang yan, kung ano-ano ginagawa. Iba. Sasabihin ng matatanda, nung bata kami, hindi ganyan. Talagang hindi ganyan. Kasi iba noon, iba ngayon. Minsan sasabihin, papunta pa lang kayo, pabalik na kami. Paano kung sa iba ka babalik, hindi doon sa kanilang pinanggalingan? Iba naiiba. So, we have to be open to all perspectives, attitudes. Kasi kung ang mindset natin ay isa lang, sarado, then we will never have a missionary. Kasi pag nag-mission, talagang bukas sa lahat. Enlarging our tent. And when we talk of mission, hindi lang naman ito yung palaging ang pananaw ay palabas. Parang yung mission, tutulong sa labas, magbi-ministry sa labas. Yung mission also begins from within. Kaya I'm thankful with the team that we have, with the priest in the Curia. We are very conscious of really looking within para mas maganda yung pagtanaw natin palabas. We are very aware of, alam niyo ba yung sprinkler sa mga garden? Yung sprinkler. Di ba maglagay ka ng sprinkler dyan? Yung tubig, humahagis dun sa malayo. Pero yung mga malapit dun sa sprinkler, tuyo, ang nababasa lang dun sa malayo. We are very conscious of that. That is why we are also looking at what is happening within. We are very much concerned about what is happening within the Curia. Kasi pag maayos na yung sa loob, mas madali nang lumabas, mag-mission. So, minsan kasi sa simbahan, lahat nakatingin sa labas. Tutulong sa mga may hirap, pagpapakain sa mga street dwellers, puro sa labas. Pero minsan, yung mga nasa loob, nakakalimutan. Halimbawa sa parokya, ang daming programa, scholarship sa mga parokya. Pero yung mga empleyado sa parokya, yung mga anak nila, yung mga pamilya nila, hindi nakapansin. Ang daming natulungan, pero yung nandun sa loob, walang naitulong man lang.
O sa kaso natin, sa status natin, minsan ang daming programa natin para sa iba, pero sa atin, sa Arzobispado, sa Curia, what is happening within? So we are very conscious of that. We are very conscious of that. Minsan lang, marami talagang dapat gawin, maraming magandang programa, kaya lang hindi naman kaya lahat sabay-sabay. So we have to be patient. Yung mga proseso, pinagdaraanan, kailangan ng panahon. Hindi namin kayang baguhin lahat ng isang iglap. Minsan may kumausap sa akin, ang daming, Father, kasi ganito, wala pang ginagawa sa ganyan, sa ganyan, sa ganyan. Sabi ko, 4 months pa lang ako. Bigyan niyo pa kami ng konting panahon. 4 months pa lang naman kami. So, part of this is being patient, being patient. And finally, we are invited to focus really on mission. Focus on the mission. When palagi sinasabi ni Cardinal Tagle noon, focus on the mission, not on the position. Pag nakafocus sa mission, malelesen yung competition eh. Kasi lahat tayo, we will work towards that same goal. So let us focus on the mission. Cooperation, not competition. Working together, not working alone. No one is a lone ranger. Meron akong magagawa na hindi magagawa ng iba. Meron silang magagawa na hindi ko magagawa. When we are focused on mission, magkakaroon ng less envy and jealousy among us. Wala nang selosan, wala nang inggitan, and we will just focus on what we should do. So hopefully, in the Curia, this will be our goal. We have a common mission, especially in assisting the Archbishop, and we hope that we will work together for that mission. I want because today is your jubilee, our jubilee, our celebration. Unang-una, gusto ko muling magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong dedication sa Arzobispado, sa ARCAM. Maraming salamat sa mga services na inyong binibigay at lalong-lalo na doon sa mga matatagal na sa ARCAM for staying with ARCAM. Yung iba sa inyo, dalaga pa, nasa ARCAM na. May apo na, nasa ARCAM pa. Baka magkaapo na kayo sa tuhod, nasa ARCAM pa rin kayo. Salamat sa inyong dedication. There might have been some opportunities offered for you outside, but you've decided to stay. And we are very, very grateful for that. Maraming salamat sa inyong pagmamahal, sa inyong katapatan sa ARCAM. Sa mga medyo bago, we appreciate your presence in ARCAM and we look forward to your contributions for the development of our church, our local church in Manila. So maraming salamat sa inyong lahat. At sana kahit papaano yung pasasalamat na ito mai-translate sa mga bagay na inaasahan ng bawat isa. Hindi lang basta nagpasalamat, pero sana magampanan namin na yung pasasalamat ay maramdaman ng bawat isa. Pangalawa, sa ngalan ng mga pari ng Archdiocese, ng mga kapatid kong pari sa Archdiocese, I would also like to ask for your forgiveness. Gusto kong mag-sorry sa mga pagkukulang namin, sa mga hindi magandang halimbawa na naipakita namin, sa mga pagkakataon na napagalitan namin kayo, napagsabihan, nasaktan, humihingi ako ng tawad. Walang dahilan para i-justify yung mga pagkakamali na nagawa namin sa inyo. But I just want to ask for your forgiveness. At maganda rin na kahit na minsan at siguro madalas na hindi nyo nagugustuhan kami, palakad namin, ugali namin, nandyan pa rin kayo. Kasi you're focused really on the mission. So I am very, very sorry kung na we failed you and we were not able to give good examples, especially as priests. And my invitation is let us continue the journey together. Marami na pinagdaanan ang ARCAM, ang Arzobispado,
marami na tayong pinagdaanan sa Curia, and we thank our predecessors for what they have built. We will continue building para ipakita rin natin yung gratitude natin sa kanilang nasimulan. And we can only do this if we strive to journey together. Hindi pwedeng kanya-kanya eh. Talagang tulungan, sama-sama, collaboration, coordination. Yan na yung keywords natin ngayon para umusad yung ating gulong, yung ating mission. The Archdiocese of Manila is the oldest diocese in the Philippines. Tayo yung unang-una. At madalas tayo yung tinitingnan kasi tayo yung nanay. Kung anong ginagawa ng nanay, gagayahin niya ng mga anak. Kaya we set a good example for other dioceses to emulate. So happy Jubilee to everyone, and I hope that you will enjoy the rest of the day. Sabi kanina, there will be a fellowship after the concurrent session. After the fellowship may continue. May mga pinamili na pwedeng ilabas lang after 5 o'clock. Kasi baka magalit ang HR. No drinking during office hours. So, pag 5:01, pwede na. Pwede na. So, you may stay as long as you want later to enjoy the fellowship of each other. So, just some things to remember. After the Mass, we will have a very quick photo with the Cardinal and the priest at the facade of the cathedral. So, pagkatapos po ng misa, lalabas tayo, mabilisan lang na pwesto, kasi mainit, no, para paglabas si Cardinal, tatayo na lang siya, picture, tapos punta na tayo sa ating mga concurrent sessions. So, that will be after the Mass. Okay. So, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Tinanong ako ng mga pari kanina ano yung sasabihin ko. Sabi ko, magsasana ako, sana. State of the Archdiocese address. No? But thank you for listening, and we hope that this will set our direction in our goal to journey together with each other and with God. So maraming salamat. Let us prepare ourselves for the celebration of the Mass.